Audio Jungle. Yan, maray na hapon Bicolandia. Ayan, alam na, gagawa naman tayo ng content ngayong araw na ito. Ayan, pupunta tayo ngayon sa Printopia, Naga, at para kunin ang ating sticker sa araw na ito. Ayan, dito sa Grelbo. Yan, napakaganda ng palayan. Okay, mamaya naman. Peace. Yan, dito tayo sa C5. Sure kata tayo dito. Ito yung version. Ito sa J. Hernandez para kunin nating sticker sa Printopia, Naga. Ano, may Duke. Yes sir. Sana all naka-Duke. Yan. Ito yung C5 sa Barangay Tarusana, Naga City. Yan. Sure ka to ang lusot nito LCC na. Yan o. LCC na lusot nito. Yan. Sa mga di nakakaalam, lusot na ito C5 lusot LCC. Yan. Hello. Pag-akyat niyo sa sa tulay LCC na. Tapos dito sa mga ganitong mga cross, dapat left and right titingin kayo para iwas aksidente. Ito, paganda ng tulay dito eh. Pakita ko sa inyo. Ito. Ayan o. Oh. Muna tayo sa taas. Oh, yan. Oh. Ito tayo. Papuntang Kamaligan yun. Dito. Yan o. Napakaganda o. Mayaman. Ayan, dito tayo sa Naga City. Touchdown, syempre. Ayan o. Ayan na yung Printopia, Naga. Diyan natin yung kukunin yung ating sticker. Ayan, dyan. Ayan, katabi din siya ng 7-Eleven. Ayan. Ayan, papasok na tayo sa loob. Let's go. Ayan. Ba na tayo. Ayan, tayo sa yan, sa unahan lang siya ng ng Grandmaster Mall. At tapos ito UNC syempre. Ayan. So tayo. Kunin natin yung ating sticker na ayan o. Printopia, Naga. Ayan. Ayan. Pasok tayo. Full pala. Kala ko push. Ayan o. Ayan. Yung Printopia, Naga. Nagawa na natin sticker. Natin yung ating in-screenshot. Anong gawin mo pag-edit? Pag-edit ng file. Ayan. Mag-edit kayo ka nag-edit? Ah, okay. Yan ang kapunod mo sa akin ka nag-edit. Gdoc. Kaya natin kaya. Doc.com. Ano mga staff? Pila tayo. Okay, mga
May, hindi na kayo. Hindi na kayo. Huwag na yung maano ba gabi? Napaprint pa na iba. Ay, mga nagpapaprint sila. Ayan, makikita nyo. Madami pa dito nagpapaano eh. Ah, sir, mga panahapon. Ma-clean po tabi, sir, katong ano, sticker. Ayan. Si sir. Oo. Ayan. Ayan, ito yung sticker natin, oh. Papamigay natin sa mga subscriber, mga followers. Gura na tabi niya, sir. Ang gura ano? Gura ano gabos? 100 po, sir. Oo. Ayan, oh. Shoutout kay sir, oh. Naka-vlog ako, sir. Pwede po mag-anong sticker. Nah. Pwede na tayo. Yan pong letter for Ayan, meron na tayo. Ayos. Sir. Thank you. May ano yan, sir, may libre po yan na 5. Okay. Ano, yun ang feedback. Ayun. Salamat ah. Salamat sa manager. Ayan. Ito yung ating ano, picture lang natin. Certified ano na tayo, vlogger. May sticker na tayo. Ayan. name pang guardian. Yun. Baka gusto nyo Yan. i-code na lang kay Ganda. requirement kay Ganda ang pagkagawa nila. Yun. Ayos. Yan sa mga ano ko dyan. Yan, dito na kayo sa Printopia. Ayan. Basta tayo. Sir, thank you po. Sige po, sir. Thank you. pangalan ni Jumay. Ayan. Printopia, syempre. Ayan, sa business cards, ayan, custom made. Ayan. Napunta lang kayo dito. Ayan. Ayan o. Ayos. Ito yung sticker. Gugupitin na lang natin to. Ayos. Ayan o. Nakita ko dito yung favorite kong motor o. Yan. Oh. Yamaha. Kulay blue. Tayo sa Yamaha. Shoutout kay sir o. Yan. Yan, Yamaha. Napakaganda ito. R3. Standard. YFC. Yan. Maganda. Makakuha natin. Pag-iipon na natin. Yan, meron din silang ano dito. Yan. Ang adventure bike. Yan. Maganda oh. Oh. Ang available nila dito. Maganda yan. Tracer GT, Tracer 9 pala to. Sila. Mga motor. Sports bike, syempre, R1. Yan. Wow. R1. R1 yan. Maganda. Naman sila mga scooter dito. MT MT15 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 napakaganda eh.
Meron din siya sa taas. Yan, ito Mio gear. Yung Mio gear. Yung Mio gear, oh. Ayun pala. Ayun kasi itong ano yan? Bolt R. Yung Bolt R. Maganda ng mga motor dito. Basta, punta tayo sa taas. Gata ko sa inyo yung ano, yung 155. 155 sa taas. Ito mga maliit na mga motor. Oo. Ang mahal. Ang liit na motor, ang laman ng presyo. Maganda. Yan, mga ano. Ano to? 125X. Yan, pang to, pang trade. $439. Meron sa inyo ito. Ayan. Ayan. Pero yun syempre YTX meron sa inyo. Ito yung ano 155. Sunada ko rin ito eh. Sniper 155. Ganda. Para tayo. Thank you sir. Tinayagan tayo mag-vlog dito sa ano, sa Red Zone. X-Max, napakaganda nito. Ayan. X-Max. X-Max. Ayan. Ganda yung X-Max.